Hello mga mom. So nandito tayo ngayon sa mansyon ng aking pinakamayaman na kumare. Kasi nandito ako para sana umutang sa kanya. Mars, pautang naman ako. Magkano? Ano lang, kahit Ilang milyon? Ha? Ilang milyon? Mga 3. 3? Mamaya na. Mag-withdraw mo na ka. Sige na ba? Seryoso ba? Sana ala! Ito pala, dapat dito pala tayo nangungutang. Sabi nila, asa. Asa, pag-asa. Asa ka daw. Dito tayo ngayon sa mansyon. Dalawin natin si Mama Sita. Ma! Ma! Wala na kayo dito. Saan yung mga tao karon? Ma! Kung nurse. Bakit siya ginaganyan mo? Si Kara, hindi. Ano sa ba kayo nabi? Yan po. Hala! Ang ganda naman ng nurse mo. Ba't wala ba yung ganyan natin? Sira na. Ah, si Papa? Naiwan na naman si Mother mag-isa. Na, 300 over ano? Taas ng ano dun. Mahal to te. Sure ba? Hello! 140 na. 180 walking. 140 over 180. Mm. 156 over 98. Na. Hala! Hi! Sana all talaga. Mag-isap. Sa isodaan. Wait lang. Kain ako. Na-rice? Kain ako. Pakain mo. Saan ba? Ayaw mag-ibon. Tara. Nag-enroll na kayo yung dalawa? Nag-enroll na kayo? Oo. Hindi na sila mapaghihiwalay. Bantay lang maghiwalay kayo pag nandun na kayo, ha? Na. Pag nandun na kayo, tapos tsaka kayo mag-break up. Na. Tsada. Maghanap kayo ng ano. Ay, saging ka lang, friend. Ay, healthy lang siya. Saging. Wait lang 5 minutes kay naglakad tayo, di ba? Naglakad ako doon. So, ito ang bago pinagkakabalahan ni Mother Sita. Alis dyan! O, diba? Tapos, Para maka-exercise ka. Ha? tapos. Nakabend? Agoy. Kuhan talaga na ka ng Naka- na iyang kuhan? Dapat nakabend yung likod. Oo, dapat. O, ikaw daw, Ma'am Shi. Ikaw, kaya mo Sige, ba? Ma'am Shi. Go. Ganito. Hmm? Ikaw muna. O, diba? Oh, ayoko. Tapos May ano bibidyo ako, mo diba? ko. Ako rin, di ba? Ako, Oh. ang pinaka- No, ako rin. Ay, ba't ikaw ba? Ay, masubukan. Oh. Di ba? Ngano ikaw hindi masubukan? Dapat o, nakaganyan o. Diba? Exercise. Ah, nakabend. Tapos, maliit na dito. Akin niya. Okay pala, ang payat mo na agad. Oo, diba? So ano, tatlong sipa pa lang, payat na. Ikaw. Oh. Ayan. Siyempre, hindi ka aabot kasi may iksi yung paa mo. Oh. Hindi mo ba alam yung salitang adjust? Oh. Ay na. Oh. Diba? Oh. Naku, oh no, parang hotdog. Ano? Oh. Oh. Huwag! Baliktad! Gago. Baliktad! Di! Yung paa mo, Yung paa mo. baliktad. Diyan. Parang bike ba, ya? O, ang isa. Ginoo ko, maiksi kasi yung paa. Oh. Hala, ang haba na ng legs mo. Oh, di ba? Hala, ang haba ng legs. Oh, ano? Oh, ikaw. Oh, ikaw. Oh, Oh, ikaw. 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 Oh. Ikaw, sige, sige. Ikaw. Oh. Don't dare me. Bantay lang ha. Ikaw. Oh. Ayaw, ipataas kayo sa liog naman to di mo makalibutan. Sa- Matangkad ka sa kumain. Hindi, dapat sa likod. Oh. Hindi! Oh, di ba? Ayaw mo makinig dito. Oh, di ba? Hindi mo kaya kasi balik ko yung ano mo. Balik ko yung paa mo, oh. Balik ko yung braso mo. Wala, oh. Hindi mo pa maisok eh. Wala, oh. Di ba? Oh, hindi kasya kasi nga yung paa Sige. mo. Oh. Straight Sige. sa kamay, oh. Oh. Awak ka. Awak tal. Oh. Ah! Ano, oh.
di ba? Unsa? Oh. Muhot ako tilo. Sige. Hindi na kawawang kama. Lang, ano kasi, over, ano lang. Kaya ko to. Sakit sa likod. Sige. Ha? Oo. Straight mo kamo taas ulo. Diya para may Hindi niya may straight ma. Hindi mo may straight ang kamot mo kasi nga baliko. pagkabike? Ay, una na siya ako. Isip ka. Wala na tayong chance dyan. Mag-diet tayo. Parang ano siya. Do maganda. Ako feeling ko maganda yan para kina Mama Ano Sita. pinili mo? Kasi yung ano mo, Ha? yung spinal cord mo, yung mga muscles. Para pag matanda niya ganito. Yes, correct. Totoo. Galing! Pag matanda, ganun pa din. In Ayan. fairness, parang hindi ka naman kasi 60 talaga. Pag matanda na, kadalasan ka ganun na. Nakayoko-yoko na, di ba? Tapos kamote lang kinakain ni Mama Magkano pala ako Sita. ng cross stitch bukas? Maganda pala. Kamuti lang tayo Ganchillo kinain. yun. Kamote, tapos po yung sausawan niya, ito. Ipikasin po. Sabi ko, pahinga akong 5 minutes kaya magpuan, di ba? O di ba, dali na Ay. siya ka. Kaon! Singot ko puan. Nalisot isuot still. Sana all may nagmamahalan. So, makikikain-kain dito sa kanila. Kasi they have ulam. Kamo ba? So, magsama kayo. Ha? Kay! Ali ba, may tanong lang ako. Sino nag-decision sa inyo na doon kayo mag-aaral? Kayo dalawa. Saturday sa mga unang klase, 3 days. Dahil 3 days lang yung klase, kaya doon kayo papasok. Ang galing ng mga dahilan ng mga kabataan ngayon. No? Dito na ako makikain. Kasi wala lang, masarap yung ulam nila. Matapos namin mag-exercise si Mama Sita, ito kain. Useless. Adobo rin to. Ano? Okay na po. Kuha na ka? Ano oras mo uwi si Papa? Alas 4, alas 5. Dito ka na mag-stay ulit sa mansyon. Ha? Ang gayong ganyan. Anong grade mo na? 11. Ikaw nagluto, ma? Hindi na mo, mana, talong. Ay, kagabi eh. Oh, hindi ba na kagabi? Ganito yung ulam namin doon. Talong na may karne. Adobo. Ito namang talong oh. Salad, pero wala na. Wala nang laman. Ito, humba. Oh. Giutro na ako para malambot. Para magbubok. Mm. Kasi matigas pa eh. Under papindot. So yan, start ulit tayo. Pasensya na kayo pero mas feel ko talaga kumain yung nagkakamay. Tara na wala na. Baka doon kayo mag-away. Baka doon kayo mag-away. Doon kayo maghiwalay. Wala na. Ano daw? Na, ako naman ang kukuha na ng BP ni Mother. Dumaan kami rito para magpa-BP at nakikain. So, siya naman ngayon. Sige. Don't talk. No extra movements. Don't breathe. Hoy. Don't blink. Ayan na. 330 per kilo. Ha? Galaw-galaw, walang masalita. Ah, maliit lang. Maliit lang. Hala, 70 na lang yung dugo ni Ma'am Michelle. Ano, tula mo? Visit ka. 100, 8 over 90. 10, over 93. Pareho tayo ng over.
Kasi nga parehas tayong OA. 10/93. Thank you, mother. Pero 60 kaya nung flower nga ko, ano. Nurse. Dugangi. Gawin mong 200. Marsira ulo ka. Gusto mo akong atakihin. Tara na, B. Di ba, uutang nga rin kay Mars? Ano ba sabi niya? Wala daw. Ha? Utang. Hindi ako maniwala na walang pang utang yan sa Mars. Yan ang pinakamaya. Ano ka ba, dito sa zona dito, sa street na to, itong pinakamayaman. Usap-usapan niya yun dyan sa barangay, oh. Oo, hindi naman makaiban yan. Hindi yan yan. Asa pala si Pards? Napakataon. Ah. Mayaman siya, pero hindi siya nagkulay ng gusto sa buhok niya. Yan pa mayaman, naiyak ka naman. Sus. Mga simpleng ano mo rin. Tingnan mo ha, pupuntahan natin yung tindahan. Pagkaroon tayo ng edad ba rin, bro, uwi na yung puti ng buhok mo. Wala pa kasi mo. Baka, ano ka? Pila ba mo edad? 39. Magpunti naman ko. O mag-40 na po. Ano ba kasunod ng 39, Mars? Eh di 40. Hindi ba? Baka Ano, mag-39 and a half pa siya? July. Pero, Oo, mag-July. 1 year. Ah, 40 ka na this year. 39 pa, oh. 87 ka, di ba? Oh, Handa, kapupok, hindi mo marin. Uy, 39. 39 pa kakaroon. July. Magbula pang gaya ko ni mong bulan. April ba ko? Ah, 39 na katong April. Oo. Ano, unsa ka marin nga? Lawak mo ko. Buga ni dagang kay puti. Paano ko na marin ang anak mo ka? Ay, hindi. Alam ko na bakit ka nagkaganyan. Yung uban-uban na yan. Kakasabunot yan ni Pards. Oo. Naibot ng tana. Ha? Maraming kwarta, basta ganyan. Alam mo, maraming kwarta daw pag ganyan. Ay, sige, tutok ka na yung mga kameran. Saan naman na? Kapag maraming uban, mayaman, maraming pera. Nay! Yung si nanay, oh, marami. Si Nanay Conching, marami. Yung pera ko nandito sa ulo ko. Sige na, ibot na. Kay Kara ako mangungutang. Sa'yo na lang, Kara. Kwarta, eh. Aw. Mars, sige na ba? Pero meron na kami. Kung kita nakapay ito, bir kagahapon ka, wa na diha. Sige na ba? That's all for now. Punta muna kami, Mams, ngayon sa aming eatery kasi ipaayos ko na yung pwesto ni Gwen doon kung saan siya mag-settle. Okay? Thank you so much for watching!